Sa pagsusulat ng kasaysayan, napakahalaga ang magtanong, nasaan na tayo? Maayos na ba ang buhay sa Pilipinas? Ano ang itataya mo para sa ating kalayaan? Panoorin ang kwento ng mga bayani sa bayanan daloy ng kanilang buhay. At makasakali, makahanap tayo ng mga sagot sa nakaraan. Mga sagot sa hamon ng kasalukuyan. Hibik namin. Halina, at tayo'y manandatang lahat. Itanghal ang tangal nitong Pilipinas sa alinmang nasyon. At huwag ipayag na mapagharian tayong mga anak. Ang pagsasarili ating ipaglaban hanggang may isa pang sa ating may buhay. At dito'y wala na silang pagharian kung hindi ang ating mga dugot bangkay. Sa kasaysayan, ang una at pinakamahalagang yugto o hakbang ay ang tanong. Mali ang tanong, wala nang sagot. Mali rin ang sagot. Kung babasahin mo halimbawa ang kasaysayan ng Pilipinas, makikilala natin ay mga lalaking bayani kagaya ni Rizal, ni Bonifacio, ni Mabini. At kung tatanungin ko halimbawa yung aking mga estudyante, sino ba mga kilala nyo na babaeng bayani? Ang sasabihin lang nila na pangalan, Melchora Aquino, Gabriela Silang. Because it's always men, no? Since it's a state and men are the leaders in government, so they really will become the ones who will be in the forefront of everything. Wala namang research na walang politika, no? So yung research minsan ay nananalamin din ito ng kung ano yung pagtingin mo, kung ano yung worldview mo, kumbaga. No? Ngayon kung naniniwala kang hindi naman maaaring maging bayani ang mga babae, or you take for granted na ang bayani ay kailangan lalaki, hindi mo mai-include talaga ang mga babae sa diskurso ng kabayanihan. May impormasyon tungkol sa babae, at least tungkol sa imahen ng babae o yung itinuturing na nararapat na papel ng babae sa lipunan noong panahong iyon. Sa panahon ng kolonyalismong Espanyol, bagamat pilit silang hinuhulma dun sa gender ideology kung saan ang mga babae ay dapat nasa tahanan lamang o kung lalabas man ng bahay, dapat sa simbahan lamang ang punta. Kung mag-aaral man, iba yung natututunan nilang mga subject sa paaralan kaysa sa mga paaralan pangkalalakihan, ay pinatunayan naman ng mga kababaihan na hindi lahat sila nagpakahon sa ganitong uri ng sistema. So one day, I was taking a look at the military archives because they had a lot of plans, no, maps and all that, which were useful for me. But when I moved to their national archives, that was when I stumbled on a folder which was entitled Alboroto de Cigarreras de Manila. So I said, what is this all about? Of course, 19th century on. And when I opened the folder, it was actually a strike staged by the cigarreras. Yes.
So for me, that was really a turning point. It's a watershed in my interest on women because I was thinking that women in the 19th century were like Maria Clara. Very shy, meek, prone to fainting, etc. But these were women I found so refreshing that they were able to stage a strike. In other words, they did not report to work. The male who was recording this was, you know, downplaying it because they felt a huelga, no, was only an activity that men could do. Yung istorya nila nakadikit sa istorya ng mga lalaki, hindi ba? So, mapapalaganap yung notion na ang success ng babae lagi dahil sa lalaki. Manifestasyon nito ng mababang pagtingin sa mga kababaihan. No, na ang mga babae, wala naman silang sariling pag-iisip para ipaglaban kung ano sa tingin nila yung dapat ipaglaban. Very scanty ang information kay Gabriela, except for the fact that she was the wife of Diego. When Diego Silang died, ang namobilize niya yung mga ano niya eh, kapwa niyang tingyan. So they were the ones who faced the Spanish authorities. May mga historiador na nagsasabi na si Gabriela Silang, kumilos lang siya para ipaghigante yung kanyang namatay na asawa o napatay na asawa. Ito ay isa sa mga nagiging issue natin dun sa kabayanihan ni Gabriela Silang. Na tinitingnan na hindi naman kikilos siya, kundi naman pinatay yung asawa niya. Exceptional for a woman to take the place of a husband, no, as a leader. Probably because women, the conception of women is that you're not supposed to be riding a horse or fighting. So she really broke a particular kind of template of a woman. Traditional na pagtingin sa kasaysayan, yung focus sa what they call big story, big leaders. But sa totoo, ang kasaysayan, buhay ng tao. Buhay ng karaniwang tao. Parang it's a unique devotion compared to countries which are also Catholic. So parang dahil doon, parang naging mas kakaiba yung pagtingin sa ina, no? Hindi rin maganda na i-essentialize mo yung i-attach mo yung sakripisyo sa ina.
Bakit? Sa tuwing may batang napupulot halimbawa sa basurahan ngayon, sino ang sinisisi? Lagi ina. Lagi na lang ba ang nanay ang magsasakripisyo, hindi ba? As an old woman, she was arrested. I mean, walang patawad naman itong mga Kastila. She was arrested. Walang description. Sinabi lang, isang babae, ang tawag sa kanya ay Sora. Tanggap natin na mapag-aruga, mapagmahal, mapagkupkop si Tandang Sora. No? Mga katangian na taglay ng isang butihing ina. Pero dapat din nating bigyan ng diin ang kanyang ibang mga katangian, kagaya ng katapangan. Sa kasaysayan ay kadalasan na ang mga matatapang na mga babae para kumbaga ilagay sila sa dapat na paglagyan nila sa lipunan ay dinidemonize sila or sinasalarawan sila bilang mga nakakatakot na mga nilalang na dapat iwasan, mga nilalang na hindi dapat tularan. Halimbawa, yung mga sinaunang mga babaylan, sila ay tinawag ng mga praile bilang mga bruha, mga mangkukulam. Dahil maaring na gulat ang mga praile doon sa kapangyarihan na ipinamalas ng mga babaylan. Kapangyarihan nila manggamot, no, makipag-usap sa mga kaluluwa, ng mga patay, magtumawag ng mga espiritu. Ang mga kababaihan na nagpapamalas ng katapangan ay tinitingnan bilang mga kakaibang nilalang dahil hindi sila nagko-conform doon sa gender ideology na kung saan ang mga babae ay dapat mahinhin, sumusunod lamang sa mga kalalakihan. Though we've had two presidents who are women and the entire world usually congratulates us for that, kailangan pa rin nilang gampanan yung kanilang role bilang presidente by mimicking how men, you know, behave. Kasi alam nila, ultimately, susukatin pa rin yung kanilang pagiging presidente kung paano sinusukat yung pagiging presidente ng mga lalaki. Tingin ko kailangang magkaroon ng sukat ng leadership na maaring, mas hindi nakatuon or hindi imahe ang lalaki. Pero magandang pag-isipan yung paano mo ba susukatin ang isang leader? When the documentation of the Philippine Revolution came out,
medyo dyan na lumalabas ang mga babae. Kapag may nagpupulong ng mga kalalakihan, no, sa loob ng isang bahay, ang mga babaeng katipunera ay nasa bakuran, nagwawali, sa gamantahan, para iligaw yung atensyon ng mga Guardia Civil, no, doon sa mga katipunero na nagpupulong. But in between, yung other end, yung mga hindi siguro ganoong kadramatic, ngunit mahalaga sa tagumpay ng kilusan. Ano-ano ang mga ito? Okay. Una, yung paglilipat, pag-aalaga at paglilipat ng mga dokumento. Kadalasan, pagka binabanggit yung mga kababaihan, ay pinoportray sila na mga taga-aliw. So, meron pa nga isang pagtingin, no, na kaya lamang daw pinayagan ang mga kababaihan na sumali sa katipunan ay para magsilbing taga-aliw. Hindi ako natatawa dito. Ako humahanga ako dun sa naging mabilis na pag-iisip at reaksyon ni Patrocinio Gamboa. Kasi alam niya na kapag nahuli siya, napakalaki na magiging kaparusahan sa kanya. So yung bilis ng pag-iisip niya ang nakita ko dun. Sabi nga, dun sa mga dokumento, nung naihatid na niya, nakalagpas na sila dun sa Guardia Civil, no, at itinataas na yung bandila, ay talagang proud na proud si Patrocinio Gamboa na nakatayo doon sa tabi ng bandila kasi nagawa ko yung mission ko. They were set aside, they were not important, considered important. But they remained there. They're just not integrated into the national narrative. Pag ang mga halimbawa, ang mga tao o ang mga historiador in particular ay nakaka-encounter ng mga babae na nagpamalas ng katapangan, ay nabibigyan nila ito ng kakaibang pagsasalarawan. Halimbawa, yung makabandag na tapang o kakaibang lakas na yung kadalasan di naman nila ginagamit para isalarawan ang mga kalalakihan. So kapag ka, meron tayong nakikitang babae na medyo wala dito sa ganitong ano binary descriptions, parang naano tayo, na nabibigla tayo. So parang tingin natin sa kanya eccentric, weird, or lalo na kung babae, sasabihin natin tomboy. So yung emphasis na yon dun sa kanya mga hilig na ito ay tila nagpapahiwatig, no, na si Teresa Magbanua ay hindi isang pangkaraniwang babae. No, isa ay isang babae na nagpapakalalaki. Ang tinitingnan natin yung mga bagay na to, pakikipaglaban sa gera, paghawak ng itak, paghawak ng baril, na ito ay teritoryo or gawaing panlalaki. So parang pag
lalaki ang nagpamalas ng katapangan. Normal yon. Pero pagka ang babae ang nagpamalas ng katapangan, may kakaiba doon. Ituring sila o ang kanilang katapangan na normal para sa isang individual, no, na ang katapangan ay hindi nakabatay sa kasarian ng isang tao. She was espousing a cause which was so far out from the minds of men and women at the time in the Philippines. Ang impression ko talaga may sarili siyang isip, determinado siya. Sa Pilipina na, at noong panahon na yon, mababa ang tingin ng mga Amerikano sa mga Pilipino. Diba? Mga ano nga tayo, mga savage daw tayo, sabi nila. No? E babae pa. She went to the United States at age of 26 to be able to request that her brothers who have been arrested be freed. Yung mismo yung pagpunta niya sa US, pero mo ilang taon lang siya, hindi marunong mag-Ingles, nag-testify sa US Senate. Pumunta siya bilang sarili niya. She has the reputation of having talked to the President Roosevelt, I think, at that time. And she was able to meet also American suffragettes. Maganda yan, no, na ilagay din natin na heroine or hero, yung mga tao nakipaglaban sa isang cause. Diba? Na intangible, kumbaga. Nais ang patunayan sa mga Amerikano, no, na hindi totoo na ang mga Pilipino ay mga barbaro. Na ang mga Pilipino ay edukado, sibilisado, may kakayahan na mamuno sa sariling pamahalaan. Hindi siya tinuturing na bayani in the sense that hindi naman siya sumapi sa revolusyon, hindi naman siya nag-lead ng banda ng tropa, hindi, walang ganun. But ang galing niya sumulat. Mentalmente, socialmente, y en todas las cosas en la vida, nuestras mujeres son consideradas iguales a nuestros hombres. Dahil hinarap niya yung mga suffragettes, conscious din siya sa kalagahan ng pagiging isang bansa. Usted puede hacer mucho para poner fin a los horrores y las crueldades que están en Filipinas de hoy e insisten en una forma más humana.
lumalaban kami upang magkaroon ng isang pambansang buhay. Kayo lumalaban para makalahok sa pambansang buhay. Kami wala ngang pambansang buhay. Yun ang gusto naming buuin. At gusto rin niyang patunayan na ang mga babae, no, ay may kakayahan din kagaya ng mga kalalakihan. May kakayahan sila sa political articulation, may kakayahan sila, no, sa kung ano man yung kakayahan na maaaring taglayin ng mga kalalakihan. So, kumbaga, doble yung laban ni Clemencia Lopez. Ako personally, ang paniniwala ko, ang dahilan ni Oriang bakit niya sinulat yung mga tala ng aking buhay ay para kausapin ang mga susunod na henerasyon. Oriang's life is very interesting and she was able to record it through her autobiography. Yung memoir niya, parang yun ang naging kanyang reflection ng mga experiences niya na napakayaman. Nilarawan niya sa isang tula, medyo mahaba, pero ang ganda kung paano niya hinanap yung asawa niya. Walang nagsabi kung nasaan, kung buhay, kung saan ginala, kung ilang bundok ang inakyat niya. Mag-isa siya kung sino-sinong tinanong niya nasaan, walang nagsasabi sa kanya. Until yun na nga nalaman na lang niya na pinatay yung kanyang asawa. Pero yung kanyang tribute, hindi lang sa asawa niya eh. Tingin ko, although hindi yun ang kanyang layon, para sa akin ang tribute din sa sarili niya eh. Kung paano siya nagmahal sa bayan at paano siya nagmahal kay Andres. Ang ganda. Admire her because what she went through nowadays of 18, parang walang maturity. No, we will still, magahilig pa sa K-pop, ganyan. Wala yung seriousness ba? But I think because of the times also, she was forced to mature early and to be serious. Din siya lumaban. No? Sinabi niya yan sa kanyang mga tala. No, na natutunan niya kung paano mga bayo at mamaril at nagamit din niya ito sa ilang pagkakataon. At ang laging inuulit niya na pangungusap sa mga tala niya, napansin ko lang. Sinasabi niya, no, sa lahat ng mga pinagdaanan ko, hindi ko mawari na buhay pa rin ako hanggang ngayon. Lagi niyang binabanggit yun. Kung titingnan natin, apat ang dekalogo, no, na mababasa sa panahon ng Rebolusyon, yung kay Andres na sinantabi niya dahil mas sa tingin niya
mas nagustuhan niya yung sinulat ni Emilio Jacinto. Tapos later on, may sumulat din si Apolinario Mabini at saka si Oriang. No, isang paborito pa rin mula dito yung sinabi niya na igalang ang mga guro dahil sila ang inyong pangalawang magulang. Dahil kung utang natin sa mga magulang ang pagiging tao, ay utang natin sa mga guro ang pagpapakatao. Ang pagsusulat, hindi lamang ito pagsusulat, kundi ito ay, it shapes the public opinion, the opinion of the next generation of men and women in society. So, napaka-powerful nito. So, napakarami niya mga magagandang sinabi. Na siguro kung di niya sinulat, nawala na lang ito. Naglaho na lang na parang bulak. Pero dahil sinulat niya ito, nakarating sa henerasyon natin at makakarating sa mga susunod na henerasyon. You know, there are two ways of really including women in history. It's either you mainstream them or you have totally, exclusively course on women. Unang-una, bibigyan natin ng hustisya yung mga efforts nila, no? Valiant efforts nila noong panahon, yung mga ginawa nila noong panahong hindi yun acceptable, no? I'm very sure it took a tremendous amount of courage on their part to actually make their place in society. Sa kagustuhan nating maintindihan ang buhay ng mga babae sa revolusyon, lalo na yung mga detalye, huwag sana din tayong mahulog doon sa trap na kailangan pang patunayan ng mga babae. Kasi para sa akin, mahalaga na may papel sila. At yung kahalagaan yon ay hindi lang kahalagaan binibigay ko ngayon bilang historiador sa 21st century. Makikita yan mismo sa mga kasulatan ng 19th century. Malinaw na doon sa mga sinulat ni Sal ng Katipunan yung papel ng mga babae. So sana hindi dumating sa punto na kailangan pang patunayan yan.